Maputok ba kayo sa loob? Naku, huwag kayo papaputok sa loob. Delikado yun. Magasto sa mga bilihin ngayon taon 2019. Gusto nyo mga kansan, ako nga pala si Paulo. At nandito tayo ngayon para manood ng mga nakakatawa daw na video. Ako? Matatawa? Hindi nyo ata ako kilala. Sanay na ako. Simple lang ang laro. Pag tumawa ka, 2018 kang memer. Wala kang silbi. Wala kang kwenta. Sabi nyo, maglagay ako ng life. So, if I maglalagay ako ng 3 life dito sa gilid, diba? So, may 3 beses tayong pwedeng tumawa, ha? Pag na-perfect mo yan, may prize ka sa dulo. Ayot ka. New Year's resolution ko, hindi na ako matatalo sa tumawa kang talo ka. Okay? Kaya natin to. Hindi pa ako nanalo ng 2018. So, siguro naman kung may 3 na akong buhay, mananalo na ako dito. So simulan na natin. From Emmanuel Joseph. Okay, so New Year. Yeah, New Year. The best way to start 2019. Yes. Videos you can smell. Woo! So proud of you, Joseph. Yes. Isa kang alamat, Emmanuel. Sana maging maganda ang bagong taon mo sa lahat ng Pacquiao na pinlay mo dyan. Maraming salamat. Diba? Hindi ako natawa. Ako ay natuwa. Magkaiba ang tawa sa tuwa. Pag lumabas gipi mo, talo ka na. Okay? From Jolo. Pag may isang ganyan, alam mo na eh. Alam mo na yung katangahan ng mangyayari. No. Oh my God, malapit yung mukha mo, please. Tagal, malolobat na yung camera. Oh no, wag! Wala pa yun. Malita bagay. From John Christian Sun. Doon ako natadali. Yung mga biglaan. Fine, sige na. May 2 pa akong buhay. Mananalo tayo dito, tiwala lang. Betlog! Nasa tawa ako sa mukha niya eh. Para mga hawak na mga baby bra warrior. Sunod! Maraming salamat ako. Sana pinaputok mo yan. What's up? From Vincent Simon. Yes, I'm thick. Thick and irony. Diba? 2019 na 2019, diba? Sobrang malungkot na tayo agad. I'm so proud of you. From Ivan. Mula nang natikman kita. Ano na naman to? Alaala. The food trap! Sticky! Never forget 2018 sticky! Yes, ako. Alam na natin kung sino ang ka-sticky mo. Si Papa Coco. Yeah. Sakto lang ang lahat, diba? Yan ang purpose ng 2019, diba? Yung mga memes ng 2018, kung wala pa lumalabas sa 2019, idalin natin sa 2019. Bigyan natin ng ganyan mga remix. Maraming salamat, Ivan. From Yal Mendoza. Nasipag mo na kasalala yung pamilya. Kaya construction worker na, tricycle driver pa, waiter na, estudyante pa. No! Kailangan ko harangan yan. Sige, fine. May isa pa akong buhay. Okay lang. Lalaban tayo sa 2019 kayo maglala. Mahina ako pagdating sa ganito eh. Shit. Nurse na, gym instructor pa. Sige, doble kayod lang. Dahil may Cobra Energy Drink, may bite. Ibang kayod yan! Magbigay ng lakas. Ang sipag mo para sa pamilya, may kasanggang lakas. Cobra, ang lakas na masipag. Sticky na naman, Coco. Tama na, please. Huwag mo sa akin. Hindi ko nga nila. Sige, Sis! ikaw nga eh. Gumising ka, sis! Ayusin mo. Ay, wala siya. Ano mas maganda pag ganito ka nawala ka? Ayoko po, tangin. Ayaw, nawalan po na ako eh. Ganito nga lang. Alam ba niya na binibidyoan siya? Try nga lang ako, tulugin ko lang. Ewan ko. Papatunog niya yung likod. Tulugin ko lang. Dito, oo nga ah. Di ba yung ginawa sa kahapon? Tangang puta. Wala siya magawa. My friend!
Oh, kaibigan kita. Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala. Wala siya mag-oy. Ang lungkot eh. Parang tangin ano gagawin ko dito. Delikado yung ginagawa. Parang papaputok ka sa loob, kuya. So, maraming salamat. Hindi, sabi ko pala, 5 pala yung buhay ko. Hindi pala 3. Sige, masyado ko tinaasan ng kumpiyansa ko sa sarili. Mahina nga pala. So, gawin natin 5. Tignan natin ang 2 yan. Ako, wala kayong magagawa. Video ko to. Ito talaga promise. So, ito 5 to. Pag natalo pa ako, wala na ako tiwala sa sarili ko. Ha, fight! Sunod! Waldo Candaza. Kung mabibigyan ka ng pagkakataong makausap yung boyfriend ni Karina, anong sasabihin mo sa kanya? Nirespeto kita bilang lalaki sa lalaki. And gusto ko lang sabihin na wala kang dapat ipag-alala dahil wala naman akong balak na sirain kayo ni Karina. Naturalo! Tama na! Ayoko na. Kaya bumabagsak yung hhaven.org. Kaya siya bumabagsak dahil sa ganitong tag. Tama na! New Year, New Netorari, please. Tama na. Para from Robbie Galliano. Abaw, hataw. Paglabas mo, Kauri, tulungan mo ako sa meme review. Ikaw ang host natin. Malumabas ka dyan. Maraming salamat. Sunod. Tama na. And respect, Aljon, my babe. From Sean Javier. This is my voice one day in the Philippines. Gangsta. This is my voice 1 week in the Philippines. This is my voice 1 month here in the Philippines. Yep. And this is na puta mo pa ako gago ulol. Bah! Woo! Okay. Totoo naman yun. Meron din namang version yun ng mga Pilipinong nasa States, di ba? Yung mga meron agad accent, ilang linggo ka lang dyan, may accent ka na agad. From Richard Abalos. This is my voice after 1 day in Lasal. So yung ngumingiti This siya. is my voice after 1 week in Lasal. This is my voice after 1 month in Lasal. OMG, pare, let's make Yossi Moons starbs while we wait for Manong Drive. Sige, may isa pa ang buhay, leche! Kaya ko yung mismo challenge eh. Yun yung nilabanan ko eh. Pero yung punyetang starbs. Buti walang ka-tips. Tinay-tinda. Ayoko na agad. Sunod. Maraming salamat. From Ray Yazong. Hi, ito ang boses ko isang araw sa Amerika. Hi, ito ang boses ko isang linggo sa Amerika. Hi, ito ang boses ko isang buwan sa Amerika. Hi, ito ang boses ko isang taon sa Amerika. Di ba walang nagbago? Kasi hindi naman ako nagbago, siya kasi yung nagbago. Tapos na ang Yeah, may pagka-cringe pero ano naman to eh. Different take dun sa challenge. Very good. Yeah. You think outside of the bird box. Maraming salamat. From Mark Montenegro. Meron ako ipapakita mentalism. Watch. Mentalism, yes. Wala lang yun. Maliit na bagay. Puso ko, di nakakaya nito. Holy shit. From Christian Santos. Video yan eh. Video ba yan? Putang inasi. Camera lang yan. Oh, video mo. Aray ko. Sumakit yung ano ko, puta. Ang sakit pala magpingil ng tao, puta. Yung katawan ko, dahil. Basta na agad di lumalabas yung ngipin mo, hindi yun, Huwag ka kepal, ha. Taon ko to. Ipaglalapan ko to hanggang dulo, manahimik ka dyan. Sunod, from Mood. Ito. Ano naman ito pag mga ganito? Okay. Lima na kayo buhay ko. Ano ba? Ba't lalo ako humina kayo 2019? US solution ko pa naman. Hindi na ako matatalo dito. Sige, fight! Sige! Kayo na lumaban para sa akin. May tiwala ako sa inyo. Yo, what's up mga ka-idol? Pakitaan ko kayo. Ano ko, mga kaigan. Yung kaldero pinukpok sa akin, wala yun. Ito totoo. Red Doors, tignan natin kung malakas sumipa. Ito.
Kabobohan is 10 out of 10. Shit. Nagpakulay ka pa man din ng buhok, sayang. Magiging pula na yan, pwede ka na sa Bleach, pwede ka na sa Naruto. Padila-dila pa siya, pa-cute eh. Pa-cute effect si kuya, pero okay lang. O at least cute ka at tanga ka at the same time, diba? The best combo, parang ako. Diba? Cute tayo dito. Sunod, from Andre Adolfo. 10 to 12 years old. Pang 10 to 12. Pula. Pamay na lang po ako dito. Mine yellow for only 60 pesos. Mine yellow for only Shit. 60 pesos. Nani! 10 to 12 to Ako, pag nabasa niya, ako magagalit yun. Mine yellow for only 60 pesos. Dati siyang 80 pesos, ngayon 60 pesos na lang. Boom! Tayo, easy discount. Mine yellow for only 60 pesos. Mine yellow. Yung mga nagbebenta pala ng ganito. Okay, next tayo. May nitinda po ba kayo palang paputok? Oo, sir. Gusto mo putukan ko yan. Boom! Yung bansa! Wala po kayong magawa sa iba po kayong gulo. Okay, next po tayo, pads. 2019 na 2019, nag-iinis kayo, no? Gusto ko yung in-angry emoji pa ni ate. Nag-effort pa siya na magalit sa kanya. Hindi niya alam na pinagtitripan lang siya. Alam mo ate, huwag ka na mag-live. I-record mo lang yung sarili mo kasi mas maraming makakaano. Pero siguro merong notif ang Facebook. Di ba? Pag nagla-live ka, mga taong di mo kilala na nanonotify. Pero wala naman silang pake sa pag-live mo. Nakakailang hide na ako ng mga ganyan tao. Gusto lang niya maghanap buhay. Pero nagtitripan mo na. Pero maraming salamat. From Gerald Lu. Yo, pop the brand sound. What? Ano na naman to? 3. What? 4. Pad. Parang dinosaur lang. Yo, game. Pad beatbox. Gago po. Yes, nakakatawa, diba? Yes, sarap tumawa naman ang pigil, no? Wala na akong respeto sa sarili ko, okay lang yan. Total, bawal na magpaputok ng New Year, yan na lang sana yung ginawa niya, diba? Pumutok na lang yung utak nyo. Habi ko sa iyo, mapapaputok kayo lagi sa labas, wag sa loob. Magastos yan. Ako. Kalbing ng Pilipino, iwagay wag. Hindi ganun yung pag ano, yung... Bakit naman ang pasok na ito? Yung hinay lang, tingnan mo yung pumasok sa tayo yung... Sabi mo yung busta. Busta, ang pangit nga ng dating eh. I-edit yan eh. Nagkalat ka ng tubig oh. Dapat konti lang nilagay mo, dami-dami pa. Ako pa nagkakaroon na naman dami. Sino yung ganyan? Ikaw. Ikaw. Oy, puso mo. Memers behind the scenes nga pala. Ito, so alam nyo na, di ba? Maawa kayo sa mga gawa-gawa yan na kanina pinagdadaanan sa pang-araw-araw. So, hirap magawa ng mga baby. Kawawa naman. Kailangan pa niya magpalit ng pantalon, ng shorts. Kasi mahalatang naggawa na siya dyan. So, maglalagay na naman siya ng tubig. Ang hirap ng buhay ng mga memer, di ba? Sunod. Yes, di ba sabi ko kasi 2019 na 2019 ako aabangan natin na yung mga memes natin dyan sa karamihan. Yan yung isang Harry Potter sa rip-off na mayroong isa pang mukha sa likod, di ba? Sobrang saya. Paano sila matulog pag-gilid? Paano pag nandun sila sa kama? Paano kung meron siyang boyfriend? Hindi makakaingay isa? Or yung ginagamit nila yung pang spa, yung may butas na lalagyan? The questions are endless, mga kansa, sabi ko sa'yo. Kaya nga, GMA is ang GMA dyan, isang meme series. So, maraming salamat sa paggawa niya. Meron na naman tayong content sa buong taon. Ito yung isa pang Karamiya script, pero ayaw nila masyado daw mahirap i-shoot. So, ginawa nila, pinagbaliktad na lang nila, di ba? Ito yung makikita natin sa Pampamilyang Paulo na subreddit ako. Kung di nyo pa ito napupuntahan, mag-subscribe na kayo. Dito ako titingin ng mga meme at mga entries nyo. Hindi na sa inbox kasi hindi ko na kayang reply lahat. Ang dami nyo na. 70,000 na kayo. Paano pa pag dumami pa tayo dito? So, ayun. So, subscribe na kayo. Nasa description. So, natatapos sa ating Tumawa Ka 2019 ka. So, ayun. Maraming salamat sa mga nagpadala. 2019 na. Hindi pa rin ako nagbago. Mahina pa rin ako sa ganito. 5 na nga yung buhay ko. Hindi ko pa rin kinaya. Pero, maraming salamat sa mga nagpadala.
Ako ulit si Paulul at abangan nyo. Ito, Paulul! Out. Ang isipan sa science o agham. Venezuela, Venezuela.